Mabuhay Pilipinas! This is how we start our vlogs now. May kasamang Bebe. Kasi ang arte ni Bebe, gusto niyang pagkarga palagi. Diba, Bebe? What's up sa inyo dyan? Welcome back to his pang 20 vlog starring Pabibo and Pabibe. Ngayon, si Mami Shanta ay nasa shower. Nagliligo siya kasi pupunta na kami sa doctor. So, today is gonna be a rough day. Isn't it, Baby Nitro? Yes, it's going to be very mahirap, no? He's going to get his vaccines. He's going to get his very first vaccines ever. This is going to be tough because he's going to be in a lot of pain. Aren't you, Bebe? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Actually, he's been very good lately. Good boy siya lately. Hindi siya umiiyak masyado. But yeah, that may change later today. Alright guys, so pagkatapos magligo si Mami, we're gonna go to the doctor. Kinakabahan ako. This is not gonna be fun. No, it's not. Is it, Bebe? You have no idea what's coming. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Alright guys, so Mami Shanta is finished showering. She's ready. We are ready to go. Siyempre, after nilang i-inject, pag nasasaktan sila, gusto nilang mag-suck. So, nagdala ako ng breast milk sa bottle. Galing mo naman. Tada, may baon po ako. Ayun, galing. Galing naman ni Mami. Walang makakatalo sa breast milk. Ganun ba? Okay guys, let's go to the doctor. Hi, I'm Greg, and I use PhilTalk. Hi! Ako po si Bailey at may PhilTalk ako. Ako di ay si Dwayne, ug na ako'y PhilTalk. Magandang PhilTalk kasi para siyang social media para sa Pilipinas. At para rin sa mga dayuhan na gustong matutong magtagalog or magbisaya. Sign up to PhilTalk today! Okay, here we go guys. We got Nitro under this thing. Okay. Tara na, Shanta. Ayun na. Ayun. Sa labas na po kami. Yun na. Yan. Magpi-feeding si Dwayne. Yan, nakalugay na ako ngayon. Finally! Ang sarap sa feeling ng walang tali sa buhok. Behave talaga si Nitro ngayon. Basta nasa labas kami. Lakwatsero. Behave siya. Oo. Lakwatsero bata. Care Bears ng My Health Clinic. Hello po. Thank you po. Sige po. Kaya tayo. Sa My Health Clinic. Sponsored ka? Natokya. Hello po, Doctor. Hi, Doc Angel. Hello po. Wow, pink na pink. Oh, hindi ko po. Hindi ata. Wala ba? Si Miss Adet. Hello, Nitro. Are you ready to drink your rotavirus? Talaga. Naku, busog ata to. Nagbihi ka. Are you busog, Bebe? Yes, busog siya. Basta busog siya, tahimik siya. Excited ka sa vaccine mo? Yes! Excited si ka na Bebe sa vaccine. mo? Okay, I will give you your rota. Huwag kang iiyak. Pakita mo na. Matakaw ka, di ba? Oh, mapait? Sabi niya, ano yun? Mapait ba? Mapait? Yung gano'n niya. Yung kilay niya na non-existent. Naku, matakaw nga to, oh. Doesn't taste very nice, does it, baby? Uy, takaw naman, Mami Shanta. Ang kusapan niya matakot talaga siya. Kaya pala napapagod si Mami Shanta. Ngayon, Yes, sarap sir, na pala. sarap ka mamaya iyak. Oh! Smile pa. So, nagsismile pa siya. Na po, ubos na. Yay! Ubos na po. Yan, daddy, ba't walang bib ang anak mo? Walang diaper, walang bib, walang May kasalanan po. Bakit ako magkasalanan? Yeah. Uh-oh. Okay, this is it. Sino magpo-support sa atin? Ako, ikaw. Ako? Sino Or ikaw?
Ako yun, ako ba yung dog? Ano ba yun? Si Mami ang mag-comfort. Ay, ano dog? Wait lang. Okay. Yun na. Ba't ako? Sino Ito, Grabe. Frank and Dwayne, ito Yep. yung 6-in-1. So, DPT polio, hip, and hep B in one shot. Okay, here we go. Okay. Good luck, Miss Adet. Parang ako yung kinakabahan eh. Kinakabahan si Daddy. Daddy, Oo. baka Ako nga. mahimatay ka ha? Hila. Yung nakikita mo ba? Inhale, Daddy. Nakikita mo ba? Oo. Okay, inhale, Daddy. Oh, Okay, baby. It's okay lang. Sakit. Ay, ma'am, ate, hindi na. Okay lang yan, bebe. Okay. Okay lang Okay. yan. Okay na. Wow, brave po yan. Okay lang Stop na siya yun. agad. Wala Okay na. siya eh. Wala na. Wala na. Wow, brave si Nitro. Wow. Oh, hindi na kailangan ng comfort. Okay na. Kargan ba siya? Carry mo pa rin. Ay, wait lang. Kahit brave siya. Wait lang, nahihirapan si mami. Hindi marunong magkarga. Ano ba yan? Wait lang ah. Sige, ma'am. Malayo ba? Carry mo yan, Kado? ma'am. Hindi naman pala umiyak. Oh, ang galing mo, baby. Ang galing mo. Wow, galing. Hello. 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 Ay, ito na lang Si Tita Ade to, si Tita Ade. Hello, Thank you po, Tita Ade. Welcome. Sabi niya, nabusog kasi siya sa isa. Dahil busog siya, hindi siya umiyak. Diba? Very good, baby. Very good. Hindi ko umiiyak. Proud na proud ka talaga. Oh, yes, very proud. Proud daddy here. Yeah. It was 3.98. 3.9. 3.98. Yeah. Ngayon naman. 4.4, sir. 4.4. Oh, halaka. Hello, mami. From 3.9 to 4.4 agad. Thank you for Dr. Angel Moral Mendoza. Miss Adet. Tita Adet. Tapos na po ang bait ni Dr. Angel. Ang minamahal ko po, aking diwata. Yan, gustong-gusto ko sa My Health Clinic. Hindi kami sponsor, pero yung mga tao dyan sa Shangri-La, ang babait nila. Diba, Daini? Yes, super, super. Kaya dyan din yung OB ko, si Dr. Brion. Ang bait din niya. You did so good. Yes, you did. You did so good. Galing mo. Galing siya. Tapang mo. Kasi half waray. Half waray Ano yung sabi mo? matapang. Sanay na siya, ano, yung hugot ni Nitro. Yes, hugot ni Nitro. Sanay na siya kasi nasasaktan. Ah, kaya hindi na siya umiyak. Humuhugot na. Tanggol pa lang, humuhugot na agad eh. Ang galing ng pedya mo, no? Si Dr. Angel. Thank you Yes, po. Tsaka si galing. Tita Ade. Thank you po. Tara na. Yan. Maraming salamat po sa panunood sa video na ito. Bebe, you did so good. Yes, you did. Ang galing mo. You did very good. Yeah, you did not cry masyado, no? Tapang mo. Tapang na bebe. Yes, you are. Mana kay mami, matapang. Si waray. Very good, bebe. Bebe is going to sleep na. Di ba, bebe? Comfortable niya. Hey Kwanta fam, maraming salamat sa panonood sa vlog na to. I just want to give a quick shout out to lahat ng tao na nag-shoutout sa akin o nagsasabi sa akin ng Happy Father's Day yesterday. So kahapon nag-upload ako ng picture sa Facebook natin. At the moment, it has what? Grabe, 90,000 likes. Grabe, sobrang dami, no? So maraming salamat guys. Shout out to Jennifer May Andino from Valor. Shout out to Ka Mariela Guzman, Darwin, Darusan Tapayan, Miel, Igor Tan, Imelda Fabilio, Auntie Imelda, Mau Asos, Genogwin, Adrian Lemire, Frolin Zaldula, Donna Tendinilla. Thank you so much guys for all your love and support. And we will see you sa sunod na video ng Duwanta. Pasensya na, it's been ilang araw na, 3 days na hindi kami nag-upload kasi dami akong inaasikaso ngayon. Mahirap mag-vlog and edit araw-araw. Pero push pa rin namin yan. Alright guys, good night and kita-kits sa next video namin. Oh, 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 oh,